sa isang theme park na tinatawag na Medieval World sa Los Angeles, ang empleyadong si James ay ipinadala upang linisin ang kanal pagkatapos makipag-usap pabalik sa kanyang amo. Siya at ang kanyang katrabaho ay walang magawa, kaya naglaro sila ng espadahan habang nasa kanilang mga tungkulin, hinihiling na sana sa Castle World na lang sila nagtatrabaho, ang superior na karibal ng parke na magbubukas sa lalong madaling panahon. Biglang napansin ni James na may gintong medalyon sa kanal at naisip niya na baka ito ay nagkakahalaga ng malaking pera. Sinubukan niyang abutin ito upang kunin ito, ngunit ang medalyon ay nagsimulang lumiwanag at hinila si James sa kanal. Nang muli siyang bumangon, natagpuan niya ang kanyang sarili sa isang hindi pamilyar na lawa at lumangoy sa baybayin upang makita ang isang lasing na lalaki na nagngangalang Norty. Nang mapansin ni James ang mga damit ng lalaki at ang lugar kung saan siya nakatayo, Ipinalagay ni James na hindi niya sinasadyang narating ang Castle World. Sa sandaling iyon ay nawala ng malay si Nolte at sinuri siya ni James nang mapansin niyang hindi siya humihinga. Sinubukan niyang humingi ng tulong, ngunit walang nakakarinig sa kanyang paghingi ng tulong kaya naghanda siya para sa CPR. Gayunpaman, napakabango ng hininga ni Nolte kaya pinili ni James na gumamit na lang ng breath spray. Ito ay naging dahilan upang magising si Nolte at sinabing iniligtas ni James ang kanyang buhay. Pagkatapos ay dinala ni Nolte si James sa kanyang kampo, ngunit naiinis si James sa mga kondisyon ng pamumuhay niya at tinawag niya ang pagkain ni Nolte na nakakasukang pagkain. Nang ipaliwanag ni Nolte na kinasusuklaman siya ng mga tao dahil sa pagkabigo niya sa Reyna, hindi siya sineseryoso ni James at binigyan siya ng dalawang dolyar bago umalis, ngunit itinapon ni Nolte ang mga perang papel sa apoy. Pagkatapos, tumawid si James sa kakahuyan upang hanapin ang malawak na daan Napunta lamang sa isang lumang bukid at muntik ng masagasaan ni Sir Percival at ng kanyang mga tauhan na nakasakay sa kabayo. Nakaiwas siya sa tamang oras at pagkatapos ay sinubukang sundan ang mga kabalyero upang pagsabihan sila para lamang matuklasan ang isang malaking kastilyo. Sa pag-aakalang ito ang Castle World, sinubukan ni James na pumasok, pinigilan lamang ng mga gwardya na humihiling na malaman kung sino siya. Ipinaliwanag ni James na siya ay mula sa Florence at Normandy na tinutukoy ang sikat na intersection sa LA, ngunit na pagkamalan siya ng mga gwardya na isang mensahero mula sa lugar na tinatawag na Normandy at hinayaan siyang dumaan, na sinasabing hinihintay siya ng hari. Pagdating sa loob, nakita ni James ang isang malaking mabahong palengke at isang puppet na palabas tungkol sa alamat ng Black Knight. Tapos na distract siya nang makita niya si Victoria, ang chambermaid ng prinsesa Sinubukan siyang ligawan ni James ngunit hindi niya maintindihan ang modernong pagsasalita nito bagamat nang humingi siya ng papel at numero niya ay humanga siya na marunong itong magbasa at magsulat Sa sandaling iyon dumating si Percival at hinawakan ang lahat ng kababaihan nang hindi na angkop kabilang si Victoria Nakilala ka agad siya ni James bilang ang lalaking muntik na siyang masagasaan at pinagsabihan siya para sa panliligalig sa mga babae dahilan upang bunutin ni Percival ang kanyang espada na may pananakot Iniisip pa rin ni James na bahagi ito ng acting at hindi siya sineseryoso. Ngunit bago pa lumala ang mga bagay, dumating ang Chamberlain na si Philip upang dalhin si James upang makita ang hari. Pagkatapos ay dinala si James sa silid ng trono kung saan nakilala niya sina Haring Leo at Prinsesa Regina. Nais malaman ni Leo kung kailan darating ang duke ng Normandy upang pakasalan si Regina at iniisip na dapat siyang umakting para sa entablado kaya sinagot sila ni James na sa Martes ito darating. Hindi masaya si Regina dahil arranged marriage ito. Ngunit natuwa si Leo at nangakong bibigyan niya siya ng sasakyan pabalik sa bayan pagkatapos magpahinga ni James. Pagkatapos, binigyan ni Philip si James ng paglilibot sa kastilyo at si James ay huminto sa banyo upang magbawas ng sama ng loob. Gayun pa man ito ay isang medieval style na banyo at sa tingin niya ay kasuklam-suklam ito, kaya hindi niya nagawa ang gagawin niya. Biglang napansin ni James ang maraming tao na nagmamadali sa labas at ipinaliwanag ni Philip na papanuorin nila ang pagbitay sa pinuno ng rebelyon. Sa pag-aakalang isa itong palabas, sumali si James sa karamihan at pinanood ang pagbitay, hinawakan ang ulo ng mahulog ito dahil humanga siya sa makatutuhan ng prop. Gayunpaman sa lalong madaling panahon na pagtanto niya na ito ay isang tunay na ulo at siya ay nahimatay. Ilang sandali pa, nagising si James sa kanyang silid habang si Victoria ang nag-aalaga sa kanya. Nagsimulang magpanik si James dahil nakakita siya ng totoong execution at lumala ang kanyang mood nang sabihin ni Victoria na ang taon ngayon ay 1328. Ibig sabihin ay dapat niyang tanggapin na naglakbay siya pabalik sa nakaraan at totoo ang lahat. Biglang sinimula ni Victoria na tanggalin ang kanyang damit at naisip agad ni James na ibibigay niya sa kanya ang kanyang pagmamahal ngunit inilabas lamang niya ang kanyang medalyon upang ipakita sa kanya na katugma ito sa kanya. Ang medalyon ay simbolo ng mga rebelde at gusto ni Victoria na tulungan siya ni James na patayin si Haring Leo dahil pinatay niya ang dating hari para nakawin ang trono, kaya ang kaharian ay dapat na pag-aari ng dating reyna. Ang lahat ng mga rebelding sumubok noon ay pinugutan ng ulo at ang kanilang mga ulo ay nasa labas na ngayon. Isang takot na takot na si James ang gustong umalis, ngunit biglang dumating si Philip para sabihin sa kanya na handa na ang kanyang biyahe. Nagulat siya dahil kabayo pala ang sasakyan niya at hindi kotse. At dahil hindi marunong sumakay ng kabayo si James, sinabi niya sa lahat na siya ay isang mensahero ngunit isa ring komedyante para pagtakpan ang kanyang sarili. Pagkatapos ay sinubukan ni James na sumakay sa kabayo, ngunit hindi ito pinadali ng hayop para sa kanya. Pinabagsak siya nito ng maraming beses at kinakaladkad siya sa buong lugar na nagiging sanhi ng pagtawa ng lahat dahil sa tingin nila ito ay bahagi ng isang jester act. Inaanyayahan ni Leo si James na sumabay sa kanya minsan ngunit hindi nagtatapos ang pakikibaka ni James sa kabayo dahilan upang isipin ni Leo na sobrang dedikado siya sa kanyang ginagawa na iginagalang niya nang maglaon sa kastilyo, inaalagaan ni Victoria ang mga pinsala ni James, ngunit nabigla siya nang malaman yang ginagamot siya ng mga linta. Matapos alisin ang lahat, sinabi ni James kay Victoria na kailangan yang bumalik sa lawa kung saan niya natagpuan si Nulty, na ikinagulat ni Victoria dahil si Nulty ay dapat napatay na. Naputol ang kanilang pag-uusap nang dumating si Philip na nagpaalam kay James na inimbitahan siya ng hari sa piging ngayong gabi. Ayaw sumama ni James, ngunit ipinaalala ni Victoria sa kanya ang mga nakaimpal na ulo at mabilis na nagbago ang isip. Sa piging, naiinis si James sa ugali ni Haring Leo at sa paraan ng pagkuha niya ng pagkain, ngunit kailangan niyang magpanggap na gusto niya ang lahat para maiwasang mamatay. Pagkatapos ay hiniling sa kanya ni Leo na sumayaw dahil narinig niya na ang mga Norman ay mahusay namanen ayaw. Sinusubukan ni James ang ilang mga klasikal na galaw upang sundan ang medieval na musika ngunit nagmukhang katawa-tawa siya. Kaya sa halip ay itinuro niya sa mga musikero ng korte ang isang modernong tune na maaari niyang kantahin at sayawin. Awkward sa una, pero hindi nagtagal ay nakuha nila ang lahat at itinuro sa kanila ni James ang mga galaw sa kantang Dance to the Music para magsaya silang magkasama. Habang ang lahat ay nasisiyahan sa musika sa dance floor, binibigyan ni Victoria ng tinapay ang dalawang katulong. Hindi nagtagal ay nasa dance floor na rin ang hari at habang abala siya, hinawakan ni Regina si James at sinimulang halikan siya. Nakita sila ni Percival at nagbanta na papatayin si James dahil sa paghipo niya sa prinsesa, kaya tumakbo si James sa balkonahe habang hinahabol siya ni Percival. Samantala, ang dalawang tagapaglingkod ay lumapit sa hari at inihayag na ang tinapay ay may mga kutsilyo. Nang sasaksakin na nila si Leo, gumamit si James ng ilang mga kurtina para tumalon mula sa balkonahe at hindi sinasadyang sinipa ang hari sa daan na pinipigilan ang dalawang mamamatay tao na masiksak siya. Agad na inaresto ng mga gwardya ang mga katulong at pagkatapos ay pinagalitan ni Leo si Percival dahil sa hindi pagprotekta sa kanya habang itinuturing na bayani si James. Sa katunayan, itinalaga ni Leo si James bilang isang Panginoon na namamahala sa kanyang seguridad, kahit na ginagantimpalaan siya ng 60 hektarya ng lupa at lahat ng babaeng gusto niya. Kinabukasan, lumitaw si James sa pulong ng korte na may mga bagong ideya tulad ng mga frappuccino at mga fast food na lugar na may magagandang damit para sa mga empleyado. Pagkatapos ay nakipaglaro siya ng chess kay Percival, na nagsasabing kung minsan ang Reyna ay kailangang isakripisyo para sa ikabubuti ng kaharian, na lubhang kainahinala. Nang maglaon ay tinawag si James para sa isang bagay ng seguridad, Isang lalaki ang nahuling nagnanakaw ng singkamas mula sa hardin ng kastilyo para sa kanyang nagugutom na pamilya. Hiniling sa kanya ni Leo na patayin ang lalaki at tumawa si James hanggang sa mapagtanto niyang seryoso siya. Upang mapanatili ang kanyang pagpapanggap, sinigawan ni James ang magnanakaw at dinala siya upang patayin. Ngunit nang mawala sila sa kanilang paningin, Binigyan niya ang lalaki ng isang bungkos ng mga barya at hinayaan siyang umalis. Sa gabi, ipinadala ng hari si Victoria sa silid ni James bilang bahagi ng kanyang gantimpala sa pagligtas sa kanya. Inamin ni James na hiningi niya ito, ngunit para lamang makapag-usap sila ng privado. Nagsimula siyang gumawa ng mga ingay upang magpanggap na ginagawa nila ang masasarap na bagay habang sinasabi kay Victoria na plano niyang umalis sa kastilyo bago dumating ang tunay na mensahero. Nais ni Victoria na tulungan niya ang mga rebelde ngayong may higit na siyang akses sa hari, ngunit sinabi ni James na hindi siya ang tamang tao para doon. Isang bigong Victoria ang lumabas ng silid, ayaw na niyang makausap siyang muli. Pagkatapos ay binabati ng mga gwardya sa labas si James sa pagiging isang kamangha-mangha. Kinagabihan, isang babae ang pumasok sa kwarto ni James at humiga sa tabi niya, kaya't si James ay malugod na nakipagdigmaan sa kanya na iniisip na siya si Victoria. Kinaumagahan, dumating ang totoong mensahero mula sa Normandy at ibinunyag ang katotohanan. Galit na sumugod sina Leo at Percival sa silid ni James na diskubreng kasama niya si Regina sa kama. Nakita rin ito ng mensahero at ipinaalam kay Leo na hindi na magiging interesado ang duke na pakasalan si Regina ngayong hindi na siya birhen. Si James ay agad na inilagay sa isang hawla upang hintayin ang kanyang pagbitay sa piitan kung saan natagpuan niya ang dalawang katulong mamamatay tao mula sa piging. Sinabi nila kay James na dati ay galit sila sa kanya dahil sa pagsira sa kanilang pagtatangka sa pagpatay, ngunit ngayon ay iniisip nila na si James ay isang henyo sa pagsira sa pakikipagsanib ni Leo sa Normandy na nagpapahina sa hari. Ibinahagi rin nila ang alamat ng Black Knight, isang mahusay na mandirigma na tumangging ibenta ang kanyang katapatan sa mga hari dahil nakatuon lamang siya sa hustisya. Minsan ay nilamon siya ng isang dragon, ngunit nakatakas siya sa pamamagitan ng paghiwa sa tiyan ng halimaw at nagkaroon ng kakayahang makahinga ng apoy. Makalipas ang ilang sandali, si James ay inilabas upang bitayin, kaya inaangkin niya na siya ay isang mahusay na mangkukulam sa isang desperadong pagtatangka na iligtas ang kanyang buhay. Sinusubukan niyang takutin ang mga tao gamit ang apoy mula sa isang lighter, ngunit walang sino man ang humanga dahil alam na nila ang apoy. Habang inilalagay nila ang ulo ni James sa chopping block, ang berdugo ay biglang nagsimulang mabulunan sa isang mansanas, kaya naisip ng mga taga-nayon na si James ay nagdulot ng kamatayan sa kanya. Dahil dito, si James ay nagsagawa ng hemlik na maniobra sa berdugo hanggang sa iluwa niya ang prutas na nagsasabing iniligtas niya siya sa pamamagitan ng mahika. Kinilabutan ang lahat, kaya sumunod na sinabi ni James na kaya niyang pabagsakin ang araw mula sa langit. Sa sandaling iyon, isang nagniningas na palaso ang tumama sa tolda ng hari at nataranta ang lahat. Ngunit tinawag siya ni Percival sa kanyang kasinungalingan at pinapante niya ang mga gwardya upang hulihin siya. Ang isang misteryosong tao sa labas ay patuloy na nagpapatama ng mga naglalagablab na arrow at nagdudulot ng lubos na kaguluhan na nagpapahintulot kay Victoria na makalusot at dalhin si James kasama ang dalawang mamamatay tao sa isang cart. Sa kasamaang palad ay nahulog si James sa karito nang magsimulang tumakbo ang kabayo at inutusan ni Percival ang isang bantay na isara ang gate. Ngunit pinabagsak ni James ang bantay at nakatakas sa tamang oras. Ang mga gwardya ng kastilyo ay nagpapatama ng mga palaso sa kanya, ngunit biglang dumating ang mahiwagang mamamana, na si Nolte, na dinala si James sakay ng kanyang kabayo. Narating ng dalawa ang kampo ng rebelde at ipinalam ni Nolte K. James na tinulungan niya ito dahil may utang na loob siya sa kanya dahil sa pagligtas sa kanyang buhay, kaya maaari na siyang umalis ng walang utang. Nakita siya ni Victoria at hiniling na manatili siya dahil dati siyang pinakamahusay na kabalyero sa Inglaterra, ngunit nagkasala pa rin si Nolte sa pagkabigo sa dating hari at umalis. Pagkatapos ay inalok ni James si Victoria na sumama sa kanya sa modernong panahon kung saan ang mga kababaihan ay tinatrato ng mas mabuti, ngunit tumanggi siyang iwanan ang kanyang mga tao. Si James ay bumalik sa lawa na magisa at nag-aalangan na tumalon. Samantala, bumalik si Nolte sa sarili niyang kampo para lang tambangan ng mga tauhan ni Percival. Sinimulan nilang guluhin si Nolte at itinapon ang kanyang inumin sa isang tumpok ng dumi. Ngunit nang kukunin na ito ni Norty, dumating si James upang pigilan siya. Pagkatapos ay sinimulan niyang labanan ang mga lalaki gamit ang mga modernong diskarte sa boxing at ilang mga nakakatawang galaw na namamahala upang itumba ang dalawa sa kanila. Gayunpaman, mabilis na nakabawi ang mga lalaki at sama-samang dinaig si James para bugbugin siya. Nang makita ang isang kaibigan na nangangailangan ng tulong, sa wakas ay dumating si Nolte at agad na pinabagsak ang mga lalaki kahit na itinulak ang isa sa kanilang mga mukha sa dumi. Matapos turuan ni James si Nolte na mag-high five, bumalik sila sa kampo ng mga rebelde at natuklasan lamang na winasak na ito ng mga tauhan ni Percival at dinala nila si Victoria. Hiniling ni James sa mga rebelde na tulungan siyang iligtas siya, ngunit si Nolte lamang ang nagboluntaryo dahil ang lahat ay nawalan na ng pag-asa. Biglang nagsalita ang isang babae, lumalabas na ang dating Reyna na natutuwa ng makitang buhay si Nolte at hindi siya sinisisi sa mga nangyari. Kinumbinsi ni James ang Reyna na magbigay ng isang nakasisiglang talumpati sa mga rebelde, gayon paman, mayroon lamang siyang malungkot na mga salita na ibinabahagi kaya si James ang pumalit. Nagnakaw siya ng isang grupo ng mga linya mula sa maraming sikat na modernong talumpati at nakumbinsi ang mga rebelde na oras na para lumaban at ibalik ang kanilang kaharian. Pagkatapos ay isang montage ng pagsasanay ang sumunod at tinuruan sila ni James kung paano lumaban gamit ang mga diskarte mula sa sports tulad ng American football at pro wrestling habang tinuturuan sila ni Nolte kung paano gumamit ng espada. Kapag handa na ang mga rebelde, gumawa sila ng plano na salakayin ang kastilyo at niregalo ni James kay Nolte ang kanyang rubber shoes para sa mas madaling paggalaw. Bilang kapalit, binibigyan ni Nolte si James ng baluti ng kabalyero na ginugugol ni James sa gabi para pagandahin ito. Kinabukasan, sinalakay ng mga rebelde ang kastilyo, ngunit laking gulat nila nang makitang bukas ang mga tarangkahan at walang nakikitang bantay. Lumalabas na ito ay isang bitag at sa lalong madaling panahon ay pinalibutan sila ni Percival kasama ang kanyang mga sundalo para sugurin ang mga rebelde upang magsimula ng isang labanan. Sinakop ng kaguluhan ang buong lugar habang ang magkabilang panig ay nagkukrus ang mga espada at nagpapatama ng kanilang mga palaso na nagdudulot ng hindi mabilang na pagkamatay para sa parehong mga koponan. Biglang tumakbo ang mga kabalyero ni Percival sa takot ng makita nilang dumating ang Black Knight, nagbubuga ng apoy mula sa kanyang helmet upang takutin ang kalaban. Gayunpaman ang Black Knight sa lalong madaling panahon ay nahulog mula sa kanyang kabayo at ipinakita na si James ang nakasuot ng pasadyang baluti. Agad na sinubukan ni Percival na patayin siya, ngunit pinigilan siya ni Nolte at iniligtas siya, at naganap ang tunggalian sa pagitan ng mga kabalyero. Habang ipinagpapatuloy ni na Percival at Nolte ang kanilang sword fight, tinutulungan ni James ang mga rebelde na labanan ang mga sundalo gamit ang mga diskarteng na tutunan nila sa pagsasanay. Ang kanilang pagtutulungan ng magkakasama ay gumagana ng maayos at sa lalong madaling panahon ay pabor na sa kanila ang labanan. Napansin ni Percival na ang kanyang mga tauhan ay natatalo Kaya umatras siya patungo sa tuktok ng mga pader ng kastilyo Kung saan nakita niya si Leo na humihingi ng tulong Gayunpaman si Percival ay pagod na sa kanya at itinapon siya sa kanal Samantala, patuloy na pinapatumba ni na Nolty at James ang mga sundalo At ginamit pa ni Nolty ang mga kalokohang pamamaraan na natutunan niya kay James Biglang nagpatama ng palaso si Percival na tumama sa dibdib ni Nolty Dahilan para matumba siya nang makaramdam ng pagkatalo, ibinigay ni Nolte kay James ang kanyang espada Isang galit na galit na James ang sumugod sa tuktok ng mga pader ng kastilyo Para lamang matuklasan na hawak na ngayon ni Percival si Victoria bilang hostage Dahan daang ibinaba ni James ang kanyang espada Ngunit tumanggi si Victoria na bitawan niya ang kanyang espada At pinalaya ang sarili mula sa pagkakahawak ni Percival Na nagtamo ng hiwa sa kanyang leeg sa proseso Pagkatapos ay inaway ni Percival si James at madaling dinisarmahan siya, ngunit hinarap siya ni James na halos mahulog sa daan. Sa kabutihang palad, nabawi niya at nakuha ang kanyang espada upang simulan na labanan si Percival gamit ang mga diskarting kinuha mula sa baseball at golf. Nawala ng malay si Percival at tumakbo si James upang tanggalin ang pagkakatali ni Victoria, ngunit pagkatapos ay ipinakita ni Percival na umaakting lamang siya at sinubukang atikihin si James mula sa likuran. Sa kabutihang palad, biglang tinamaan ng araw si Percival at nahulog sa kanyang huling hantungan. At tumingin sa ibaba si James upang matuklasan na si Nolte na buhay at maayos. Nanalo ang mga rebelde sa labanan at nagdiwang sa pangalan ng Reyna. Maya-maya, ni James si Victoria na sumama sa kanya sa LA at naghalikan sila. Hiniling ng Reyna na manatili si James, ngunit tinanggihan niya ang alok kaya sa halip ay ginantimpalaan siya ng Reyna sa pamamagitan ng pagtawag sa kanya bilang Black Knight. Sa kalagitnaan ng seremonya, si James ay nagsimulang makaramdam ng pagkahilo at bigla siyang nagising sa kanyang panahon. Napapaligiran siya ng mga paramedic na nagligtas sa kanya mula sa lawa at ng kanyang katrabaho, na nagpaalam sa kanya na nasa ilalim siya ng tubig sa loob ng sampung minuto. Ngayon iniisip ni James na panaginip lang ang lahat nais ding gamitin ng kanyang katrabaho ang aksidente para idemanda ang kumpanya ng kaunting pera ngunit walang nakikitang karangalan si James dito sa halip ay nag-aalok siya sa kanyang boss ng ilang mga ideya upang talunin ang kompetisyon pagkalipas ng anim na linggo ang Medieval World Park ay umunlad sa mga customer salamat sa mga ideya ni James at ang kanyang amo ay lubos na nagpapasalamat habang tinutulungan ni James ang mga bata sa batang cage, pinasalamatan siya ng tiyahin ng isang batang lalaki para dito, ang pangalan niya ay Nicole at kamukha niya si Victoria. Parehong inaakala ni na James at Nicole na pamilyar ang kanilang pagkikita at nakaramdam sila ng koneksyon, kaya pumayag silang lumabas minsan. Sa pag-alis ni Nicole at ng kanyang pamangkin sa parke, napagtanto ni James na hindi niya nakuha ang kanyang numero, kaya't sinundan niya ito upang mahulog muli sa kanal. Nang siya ay bumangon, natagpuan ni James ang kanyang sarili sa loob ng isang sinaunang Roman Coliseum na may libu-libong masayang nanonood. Kaya kinailangan niyang tumakbo palayo dahil sa mga mababangis na leon na humahabol sa kanya. Ag subscribe para sa higit pang mga video na tulad nito, i-on ang notification at mag-iwan ng like para matulungan ang aming channel. Salamat sa panunood!